Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng slime. Kailangan na namin ilagay glue, coloring, akat, tsaka activator. So, naman natin guys. So, yun. Unang lalagay kayo ng glue. Pwede na yan. Diyos ko, ang dami. So, yun guys. Naglalagay na ako ng glue. Tapos, add tayo ng food coloring. Light siya sa ano.
subscribe. Bye!